Good day sa inyo lahat mga kayahay. So yan, kapag palit tayo ng yan, kusina. At ito, regulator rectifier ng GY6 150. So plug and play lang siya guys, no? Order na kayo sa online. Tapos kapag palit tayo ng battery, yan, takay pa na natin at nakapag-change rin tayo. So yan, nakikita nyo walang cover kasi tinaranggal ko para magkakabit yan. So yan, moment of truth tayo. Testing natin sa busina. Okay, good. Testing natin pa na rin, no? So yan na guys, no? Naririnig nyo naman. Mandar na yung ating motor. So sana hindi siya masira, no? Yung ano, sana okay yung regulator na nabili natin sa online. Sana magkarga yung battery natin, hindi masira dahil ang mahal na ng battery, 1365 na. Yung OD battery ang nabili ko. Shoutout OB, baka naman. So ayan, testing natin. So, matagal silang na-stock, no? Kung sa minus sa pag-isang buwan. So ayan, ito nyo naman, umandar yung ating motor. Kukubiran na lang natin. Yan yung sininsuin natin, umalitim na. So kukubiran na lang natin, ano? Tapos testing natin yung ride. Yan lang, sa malapit. So yun naman guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Okay na ulit ang aking motor na si Blake. The tank, ang aking Easy Ride 150N.